Isang noise barrage ang isinagawa ng mga madre at empleyado ng St. Scholastica's Academy sa siyudad San Fernando, Pampanga. Ito'y pakikibahagi umano ng mga madre sa 49th Martial Law Anniversary protest. Tila hindi na umano nakakawala ang mga Pilipino sa anino ng martial law. Kahit umano may kinaharap na pandemya, talamak pa rin ang korupsyon sa bansa. Hirit ni Sister Lydia Villegas, wala nang patawad ang mga kawatan at pinagkakakitaan pa ang pandemya kung saan may hirap ang laging talo. Hindi rin umano katanggap-tanggap ang umano'y maanumalyang overpriced purchase ng gobyerno ng face mask at face shield sa kumpanyang Pharmally. And that's why we were saying, then it should not be a problem wearing mask. It should be given to us free. Masyado na lamang umanong matiisin ang mga Pilipino sa sitwasyon kung kaya't umaabuso ang ilang nasa posisyon. The corruption that's happening is exponential. Exponential rise, actually. I mean, the Filipino people are a very patient people. If they really know what has been happening to us, we keep on adjusting. We keep on adjusting. We give some help to the poor, but they have lost their jobs. Sabi naman ni Sister Noemi Francisco, ang mga ganitong hakbang ay hindi paninira sa administrasyon bagkus panawagan para sa ikabubuti ng mamamayan. Kung nagkakalampag sila, kaya nagno-noise barrage na ngagalampag, kalampag yan ang gusto ng mamamayan, kaya kami nakikikalampag sa kanila. Naglabas naman ng pahayag ang Malacanang na walang kinasasangkot ang korupsyon ng Pangulo at handa umano itong magbitaw sa pwesto sa oras na mapatunayan ang aligasyon. Sabi ni Pangulo, pag siya mismo ay sangkot sa korupsyon, he will resign. Ako rin po, nagsabi na rin po ako, pag sangkot ako sa korupsyon at anumang illegal na transaksyon sa gobyerno ni piso, I will resign. Iniuugnay si Pangulong Duterte at Senator Bongo sa negosyanteng si Michael Yang na bahagi ng questionableng Pharmally Pharmaceuticals. Ayon sa mga madre ng St. Scholastica San Fernando, mainam na aksyon mula sa gobyerno ang kanilang makita. Kaya naman tanong ng mga madre sa mga kinauukulan. Tapos ngayon hindi ko alam kung itong mga lockdown na ito ay also strategy para hindi makapagkampanya ang mga tao. Kasi bakit nagpirma, bakit nagsabi ang presidente na state of calamity hanggang September of 2022? Sa kabilang banda, maglilimang dekada na ang lumipas mula noong ideklara ang martial law. Subalit nananatiling sariwa sa alaala ng mga biktima ang kalupitang sinapit sa ilalim ng kamay na bakal ng rehimeng Ferdinand Marcos. Ayon sa Dark Legacy Human Rights Under the Marcos Regime account ni Alfred Macoy, sa panahong iyon talamak ang paglabag sa karapatang pantao. Kabilang na ang iligal na pang-aaresto, torture, rape at iba pang uri ng karahasan. Mula taong 1975 hanggang 1985 aabot sa 3,257 ang naitalang extrajudicial killings. 70,000 ang nakulong, 737 naman ang nawala at 35,000 ang na-torture. Batay naman sa tala ng Philippine Commission on Good Government, tinatayang nasa 5 to 10 billion US dollars ang ill-gotten wealth ng mga Marcos na diniposito at itinago sa ibang bansa. Kabilang na riyan ang mga alahas, korporasyon at ari-ari ang ibinenta sa ilang dummy personalities. Rainiel Pawid, CLTV News.